isa sa aking video. Kung bago ka lang sa aking channel, kindly subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking YouTube channel. Pa-shoutout muna ako kina. Guys, no, kadahilan na hindi tayo makakapasok dun sa loob ng simbahan dahil sinasanitize yung loob ng simbahan para sa kaligtasan ng mga taong pumapasok dito sa loob ng simbahan, ng mga taron. O kilalang Saint Raymond of Peñafort Parish. And guys, no, pasensya na kung sa labas lang ng simbahan ang maitutur ko sa inyo ngayong araw na daw dahil nga may naglilinis sa loob. So ayan, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, kindly subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking YouTube channel. Maraming salamat po mga kadukyang. Bye-bye!